And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang tito ko ay manyakis. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Angela. 19 years old. At ito, ang aking secret file. May isa akong tito na asawa ng tita ko na kapatid ng tatay ko. Uulitin ko, DJ Rocky. Meron akong tito na asawa ng tita ko na kapatid ng tatay ko. Isang araw, habang nagbibihis ako, nahuli ko yung tito ko na sinisilipan ako. Nanginig ako noon at natakot. Hindi muna ako nag-react. Sinabi ko sa mama ko yung nangyari. Dahil galit na galit ako eh. Dumiretso ako sa barangay hall na malapit sa amin. Kaso sakto holiday noon kaya sarado yung barangay hall. Di bumalik ako sa amin. At doon na ako naglabas ng nararamdaman ko. Yung tipong nagwawala ako sa sobrang galit ko sa tito ko. Sinabi ko sa lahat ng tao sa amin na isa siyang manyakis. Sinilipan niya ako. At syempre, as expected, hindi niya inamin ang ginawa niya. Nagpalusot siya. Sabi niya, inaayos niya yung antena nung TV nila. Bali yung bahay kasi namin, iisa lang yung plywood lang yung pagitan. At dun sa may kwarto namin, may malaking siwang sa may pader na malapit sa bubong. Nung araw na yun, pumunta ako ng ibang barangay hall. Pinablatter ko yung tito ko. Pinagsulat ako ng letter na pagsasalaysay kung anong ginawa sa akin. At sabi nung barangay, tatawagan na lang daw nila ako para pagharapin kami nung tito ko. Kaya lang, ilang linggo na ang lumipas, wala pa rin silang ginagawang aksyon. After mangyari nung insidenteng yun, hindi na muna ako nagstay sa amin. Pinalayo muna ako ng nanay ko at yung tatay ko naman, walang kaalam-alam sa nangyari sa akin. Kasi hindi ko raw pwedeng sabihin sa kanya. Yung nanay ko kasi, yun ang sabi sa akin eh. Baka raw kung sakaling sabihin ko sa tatay ko, mapatay ng tatay ko yung tito ko na yun. Kaya ayun, tinandaan ko yung sinabi ng nanay ko na wag munang sabihin sa tatay ko. Sa totoo lang, DJ Rocky, kaya ako galit na galit. Hindi lang naman kasi yun yung unang beses na ginawa niya yung kabastusan sa akin. Nung 12 years old pa lang ako, inalok niya ako ng pera. At ang sabi niya, tabihan ko raw siyang matulog. Wala kasing tao sa bahay namin noon. Ako lang at yung ate ko, tsaka yung asawa niya. Tapos, yung tita ko na asawa ng tito ko, at yung mga anak niya, wala eh.
So, siya lang talaga ang naiwan sa kanila. Then nung time na yun, lumabas yung ate ko. Tsaka yung asawa niya para may bilhin. Ako lang talaga yung naiwan. Nanunood ako ng TV. Nang bigla akong pinuntahan ng tito ko. Tapos bigla niyang sinabi sa akin na, bibigyan kita ng 350 pesos. Tabihan mo akong matulog, ha? Natakot ako, DJ Rocky. Bigla akong lumabas. Iniwan kong bukas ang TV at yung electric fan namin. Nung gabing yun, hindi muna ako natulog sa amin. Doon ako sa church namin natulog. At nasundan pa yon, DJ Rocky. Habang natutulog ako sa sala namin, kasama ko yung best friend kong bakla. Biglang lumabas yung tito ko sa kwarto nila. Lumapit sa akin. Akala niya, tulog na tulog ako noon. Pero, nakita ko na inaalis niya yung kumot ko. Nagkunwari lang talaga akong natutulog noon. Kunwari gumalaw ako at doon na siya umalis. Sinubukan kong sabihin sa nanay ko noon yung nangyari. Sinubukan ko ring sabihin sa mga tita ko, pati sa lola ko. Kaya lang hindi lahat sila naniwala sa akin. Yung tito ko, laging may palusot. Kaya eto ako. Napuno na ako. Ayaw kong palampasin ang bagay na ito. Sa ngayon, pinalayas ako ng nanay ko sa amin kasi nagkasagutan kami. May parte sa kanila na ayaw maniwala sa akin. Ang sakit-sakit lang dahil pilit nilang pinapaniwalaan yung manyakis kong tito. Ultimo tita ko at yung iba ko pang mga tita galit sa akin. Ako pang masama ngayon. At dahil naramdaman ko na hindi talaga fully naniniwala sa akin ang nanay ko, inamin ko na sa tatay ko yung ginawa ng manyakis na yun. And one time, nakita ko sila, nag-uusap-usap. Ako naman, palihim na nakikinig. Ang dami nilang sinasabi. Yung tito ko, binibilog niya yung utak ng tatay ko para hindi ito maniwala sa akin. Ang sabi, baka mali daw ako nang nakita. Baka kakapanood ko lang ng mga kung ano-anong storya o kakapakinig ng kung ano-anong storya. Anong klaseng pamilya sila, no? Kung sino pa yung sarili kong kadugo. Sila pa yung kakampi sa manyakis na yun. Ba't di ko na lang daw hayaan? At pag kumalat pa raw kasi, nakakahiya sa mga tao. Siyempre, nakakahiya naman talaga yun. Yung tito ko, mamanyakin ako. Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko. Lahat sila galit sa akin dahil lang sa pinaglalaban ko yung karapatan ko. DJ Rocky, masama po bang lumaban? Kung ikaw na yung binabastos. Matatanggap ko pa kung hindi sinasadya at unang beses lang nangyari. Pero makailang beses na niyang ginawa yun sa akin. Sa totoo lang po, gusto ko na magpakamatay. Kasi pakiramdam ko wala namang nagmamahal sa akin eh. Pakiramdam ko, hindi naman talaga nila ako tinuturing na pamilya. Bakit sobrang unfair ng mundo?
Bakit kailangan pa ng malinaw na ebidensya para lang maipakulong yung may kasalanan? Sobrang sakit ng loob ko sa pamilya ko ngayon. Lalo na sa mga magulang ko at kapatid ko na hindi naniniwala sa akin. Yung tatay ko nga lang eh. Ang alam ko siya yung may paki sa akin. Pero siya, hindi siya naniniwala. Ang sakit-sakit. Sana po mabigyan niyo ko ng advice. Ano po bang dapat kong gawin? Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Angela. At ito, ang aking secret file.